Magandang araw sa iyo, Sir Casper. At sa mga tagapakinig na walang sawang nakikinig sa mga kwentong aswang ninyo. Itago nyo na lamang po ako sa pangalang Alex, Tubong Gimaras. Taong 1987. 2 taong gulang pa lang ako nang mangyari ang karanasan kong itong ibabahagi sa inyo. Pangyayari na nagpapabago sa pagkakakilala ko sa isang aswang. Hindi ko akalain din na makakakilala at makakasalamuha ako ng mga aswang. At hindi lahat ay masasama gaya sa mga kwento ng mga matatanda. Wala nang paligoy-ligoy pa. Sisimulan ko na ang aking kwento. May 1 taon na ako nung nagtatrabaho sa isa sa mga bayan dito sa Gimaras. Isa ako sa mga trabahador ng isang mayamang negosyante. May mga sakahan ito at manggahan. Pero doon ako inilagay sa pagtitinda ng mga motor parts, kung saan ay hindi naman karamihan ng mga piyesa noon. Mga basic lang, pero maramihan. Hindi kasi katulad ngayon na kung ano-ano na ang nauuso. At yun nga, dahil sa kailangan ng lalaki doon, ay doon ako nakapwesto. Kasama kong nagtatrabaho ang aking pinsan na tawagin na lamang natin sa pangalang Angela. Bali siya ang kahera doon. Maayos naman ang trabaho naming dalawa. Pinagkakatiwalaan kami ng may-ari na si Don Cres. Hanggang sa isang araw, may bago kaming kasama na pangalanan na lang natin sa pangalang Jan. Masipag naman ito. Hindi siya reklamador at madaling utusan. Kaya naging malapit kami ni Angela sa kanya. Hanggang sa may napansin akong kakaiba dito. Bawal siya sa mga pagkain na may asin, luya at bawang. Alam mo Jan, para kang aswang. Biro ko pa sa kanya noon na tinawanan lang niya. Kasulukuyan kaming kumakain noon ng tanghalian. Adobo ang ulam namin noon pero mas pinili niyang mag-ulam ng paritong isdang walang asin. Paano kung aswang nga ako, Alex? Tanggap niyo pa ba ako pag ganun? Seryosong tanong nito bigla. Natigilan ako nun saglit, Sir Casper, sa tanong niyang iyon. Hindi ko alam kung ano ang isasagot ko sa kanya. Si Angela naman ay ngumiti lamang. Hinawakan ng aking pinsan ng kamay ni Jan at sinabi na kahit aswang daw siya, ay tatanggapin siya ng aking pinsan. Ako naman ay hindi ko talaga alam ang sasabihin ko nun. Kaya nanahimik na lamang ako. Iniisip ko na lamang na baka binibiro lang kami ni Jan. Lumipas pa mga araw at nagduda na talaga ako sa kanya. Madalas ang baon niyang pagkain ay para mga half-cook lamang. Hanggang sa isang hapon nun, wala na kaming customer. Nagpaalam si Jan na bibili lang ng merienda niya. Dito naman ay bigla kong kinausap si Angela. Utod, may napapansin ako kay Jan. Para bang may kakaiba sa kanya. Hindi kaya sa aswang? Tanong ko sa aking pinsan isang hapon nun. Bakit? Ano bang kakaibang napapansin mo sa kanya? Bakit mo nasabi yan na aswang siya? Di mo ba nakikita? Mula sa luya, asin, kalamansi at sa bawang, bawal daw siya doon. Baging ang half-cook na luto na karne na kinakain niya. Napaghahalataan na isa siyang aswang, di ba? Huminto saglit si Angela sa pagbibilang ng pera dahil siya ang cashier at tinignan ako. Paano kung aswang nga siya, Alex? Magagalit ka ba sa kanya? Isusumbong mo ba siya sa mga otoridad na isa siyang aswang? Tanong ni Angela. Napaisip ako sa sinabi ni Angela. Inalala ko ang mga panahon na kasama namin si Jan sa trabaho. Wala siyang ginagawang masama sa amin mula nang nandito siya. Umiling ako at sinabi na lang sa kanya na walang dahilan para isumbong si Jan dahil naging mabuti siya sa amin. Ngumiti naman ang utod ko, ang pinsan ko,
at ipinagpatuloy ang ginagawa. Kinabukasan muli noon habang nagbubuhat, napansin ko si Angela at John na nag-uusap. Nang matapos ako sa ginagawa, lumapit sa akin si John. "Kuya Alex, pwede ba kitang makausap?" Tanong niya sa akin. Mas matanda ako ng 2 taon kumpara kay John at magkasing edad lamang sila ni Angela. Tumugon naman ako at nagtungo kami sa stockroom sa likod lang ng tindahan para doon kami mag-usap ni John. Nang makapasok roon, tinanong ko siya kung ano ang sasabihin niya. "Ano ba yon? May importante ka bang sasabihin?" Kuya, tungkol ito sa pagkatao ko." Tumango ako at sinabi na magkwento siya dahil nagdududa na ako sa kanyang pagkatao. At doon nga, nagsimula nang magkwento si John. Lahat daw ng sasabihin niya ay alam na ni Angela dahil ang unang taong pinagsabihan niya ay ang aking pinsan. "Di sige, magkwento ka na at makikinig ako habang wala pang masyadong tao," sagot ko. Tumango si John. Ipinaliwanag niya na kung sakali man na may mapansin ako na kakaiba sa kanya, ay huwag daw akong mahihiyang magtanong para masagot niya ang gumugulo sa aking isipan. Tumango ako at sinabi na magsimula na siyang magkwento tungkol sa kanyang pagkatao. At doon, hindi na ako nagulat sa kanyang iminulat. Si John ay nagmula sa angka ng mga aswang pala. Ang kanyang mga ninuno ay mga aswang. Pumayag lamang ang kanyang ama na magtrabaho siya sa bayan dahil ayaw nilang ipagkait kay John na mamuhay ito ng normal. "Alam mo ba, kuya, nang makita ko kayo, sabi ko sa sarili ko na makakasundo ko kayo. Iba kasi yung nararamdaman ko sa inyo eh. Magaan ang loob ko at wala akong naramdaman na panganib. Hindi nga ako nagkamali. Mababait nga kayo." Masayang sabi ni John sa akin. Sinabi rin niya na wala siyang balak na masama sa aming bayan. Naroon lamang siya para mamuhay ng normal, maranasan ang buhay bilang tao. Wala naman palang dahilan para magalit ako sa kanya. Tinapi ko ang kanyang balikat at sinabi na hindi ako natatakot sa kanya. Nangako rin ako sa kanya na hindi ko siya isusumbong sa boss namin. Pagkatapos nito, nagpasalamat naman si John sa akin. "Mukhang nagkakapalagayan na kayo ng loob ni Angela, ha? May gusto ka ba sa aking utod?" Pilyo kong tanong sa kanya habang umingisi pa ako. Nag-iwas ng tingin si John sa akin ng bahagya. Doon pa lamang sa ginawa niya, ay halatang may nararamdaman siya para sa aking pinsan. Muling tinapi ko ang kanyang balikat at sinabi na hindi ako tutol kung sakali man na nagugustuhan niya si Angela. Natawa naman si John sa sinabi ko, kaya umamin siya at nangako na liligawan si Angela hanggang sa sagutin siya ng dalaga. Ngumiti na lamang ako. Hindi man sabihin ng aking pinsan, ramdam ko din na may gusto rin siya kay John. "Basta, huwag mong sasaktan ang utod ko dyan. Dahil kapag sinaktan mo siya, ako ang magkakalaban mo." Kunwari ay banta ako sa kanya. At nagpakalalaki ako. Nangako naman ng binatang aswang na hindi sasaktan si Angela kapag naging sila. Pagkatapos ng usapan ay bumalik na kami sa harapan. Sakto naman na walang customer nun, kaya napatingin sa amin ng aking pinsan. Wala pa kasing bumibili ng ganong oras. Tinanong ng pinsan ko kung ano ang pinag-uusapan namin ni John. At ang sagot ko, "Usapang lalaki lamang to, utod." Pagdadahilan ko at natawa. Hindi na lamang nagtanong pa si Angela at nagtungo na lamang sa kaha para asikasuhin ang trabaho, lalo na't malapit na ang oras na may customer nang darating. Kaya nagkatinginan na lang kami ni John. Lumipas ang mga araw at linggo. Napansin ko na mas lalong naging malapit sina Angela at John.
Ipinaalam na rin ng lalaki sa mga magulang ni Angela. Naliligawan niya ang aking pinsan. Boto naman sila kay John. Walang alam ang mga magulang ni Angela sa pagkatao ng lalaki. Iyon naman ang gusto ng aking pinsan, dahil baka hindi nila ito matanggap. Naiintindihan ko naman sila sa parteng iyon. Hanggang sa lumipas ang 3 buwan na panliligaw ni John kay Angela. Oo, at matagal ang panliligaw dati. Kasi noon, kailangan mo pang magsibak ng kahoy. Hindi katulad ngayon na nagpapasibak agad yung babae. Di joke lang. Napakatyaga mo naman dyan. Talagang seryoso ka sa pinsan ko ah. Biro ko kay John isang hapon habang nagliligpit na kami ng paninda. Handa akong maghintay, Kuya Alex. Desididong sabi ni John. Isang araw noon, habang kumakain kami ng tanghalian, may inilabas si Angela na espesyal na tinapay sa isang paper bag. Inilapag niya iyon sa mesa. Oo nga pala, Sir Casper. Minsan lang kung bumisita sa pwesto ang boss namin. Madalas, ang anak niyang lalaki ang nagbabantay sa amin. Subalit madalang lang iyon. Buksan mo John. Nakangiting sabi ni Angela. Clueless si John pero binuksan pa rin niya ang nasabing paper bag. Laking gulat niya nang may nakasulat sa ibabaw niyon na sinasagot na ni Angela si John. Kita ko ang labis na sayang naramdaman ng binatang aswang. Niyakap niya ang aking pinsan at nagpasalamat. Wala yun. Dapat lang nasagutin na kita dahil 3 buwan ka nang nanliligaw sa akin. Na mga sandaling iyon ay masaya ako, Sir Casper. Dahil kahit aswang si John, alam kong mamahalin niya ang aking pinsan. Tinanong ko pa siya kung kailan niya balak ipakilala si Angela sa kanyang mga magulang. Hintayin ko lang ang aming piyesta na gaganapin sa susunod na buwan. Doon ko ipakilala si Angela. Ayos lang ba sa iyo yun, Angela? Tanong pa ni John sa babae. Tumango naman si Angela at sinabi na handa siyang maghintay para makapaghanda rin ang aking pinsan na makita ang mga magulang ni John. Sinabi naman ng binatang aswang na mababait ang kanyang mga magulang. Hindi sila tutol kung sakali man na tao ang magugustuhan niya. Mabuti naman kung ganon John. Dahil alam mo, ang pinakaayaw ko, ang masaktan ng aking pinsan. Babala ako pa kay John. Sinabi naman niya na hindi niya sasaktan si Angela. Mabilis na lumipas sa mga araw at linggo. Dumating na nga ang araw ng kapiyastahan ng angkan ni John. Niyaya niya kami na magtungo roon. Pumayag naman kami ni Angela. Nagpaalam kami sa boss namin na mawawala kami ng 2 araw. Mabuti na lamang ay mababait naman ang mga ito at pumayag din sila. Bali ang ilang trabahador niya ang pinagbantay muna roon habang wala kami. Swertehan lang din dahil mapagkakatiwalaan si Angela pagdating sa pera. Maraming salamat po, boss. 2 araw lang kami roon. Babalik rin kami rito. Paalam ko kay Don Chris. Sinabi rin ng boss namin na deserve namin ang mamasyal. Lalo at matagal na rin na nagtatrabaho kami sa kanya. Regalo na lamang niya iyon sa amin. Nagpaalam na rin si John sa mga magulang ni Angela. Idinadahilan na lang namin na may piyesta sa barangay na pupuntahan namin o sa bahay nila John. At yun nga, pumayag naman sina Tiyo at Tiya dahil malaki ang tiwala nila kay John, lalo at naroon na rin ako. Maraming salamat po, Tiya at Tiyo. Pangako po, hindi ko pababayaan si Angela sa amin. Pangako naman ni John sa mga magulang ng pinsan ko. Ikaw nang bahala sa pinsan mo, Alex ha? Habilin rin ni Tiyo na tinanguan ko naman. Kinabukasan, naganda na nga kami ni Angela ng mga gamit na dadalhin namin. Pupuntahan kami ni John para sabay-sabay kaming bibiyahe papunta sa kanila
Bali nasa kalagitnaan na yon na parte ng Guimaras. Basta parang bukid na ito at napakaliblib. Ipagpaumanhin ninyo, pero hindi ko nababanggitin ang pinakalugar kung saan banda yon sa Guimaras, para hindi na rin katakutan ang lugar na yon ngayon. 9:00 na ng umaga. Naihanda na namin ni Angela ang lahat bago dumating si John. Ipinaalam kami ng binatang aswang sa aming mga magulang. "Aalis na po kami," paalam ko sa aking mga magulang at kay Tia. Inihatid kami ni Tio sa terminal na mga habal-habal. Binitbit ni John ang mga gamit ni Angela, pasakay sa isang habal-habal. At kami namang dalawa ni Angela ay doon sa kabilang habal-habal naman. Nung makasakay na kami, ay ipinausad na kaagad yun ng driver. Halos 1 oras din ang itinagal ng biyahe bago namin narating ang boundary ng baryo kung saan nakatira ang pamilya ni John. Ibinaba na kami ng driver sa tapat ng boundary at sinabi na hanggang doon lamang kami dahil hindi siya pumapasok sa looban. Ang dahilan daw niya ay mahirap na ang daan at hindi na niya kaya. At ang masaklap ang binitawan na salita ng driver, baka daw ay mga aswang ang nakatira roon. Napatingin ako kay John. Nakita ko ang lungkot sa kanyang mga mata dahil takot sa kanila ang mga tao. Hindi na lamang ako nagsalita pa dahil ayaw kong masaktan ang damdamin niya. "Mas mabuti nang lakarin na lamang natin patungo sa amin. Ayos lang ba sa inyo?" tanong ni John. Pumayag naman kami. At habang naglalakad, nagkwento ang binatang aswang. Sinabi niya na marami ang nakakaalam na may mga aswang na nakatira roon. Kaya takot ang mga taga roon na magtungo o pumasok sa liblib nilang lugar. Nagpasa rin naman sa Angela na hindi kami natatakot dahil alam naman namin na mabubuti silang aswang. Alam kong nabanggit lang iyon ng pinsan ko dahil ayaw lang niyang masaktan ang damdamin ni John. Dahil din doon ay nagpasalamat sa amin si John. At habang naglalakad kami, napapansin ko sa lugar na napakaliblib nga. Yung bukid na yon, makikita mo yung rolling hills na may tanim na mga mangga. May ilang maliit na bundok sa matatanaw sa malayo na pwede mong akyatin para makita ang malawak na dagat sa gilid. May ilang pang sapa na nadadaanan kami. Grabe sa damo. Mga amorsiko na dumidikit o kumakapit sa pantalon. Sa isip-isip ko medyo mahirap nga naman. Dahil sa bukod hindi pa simentado ang daanan, karamihan ay madulas kasi basa-basa pa. Hanggang sa siguro mga kalahating oras na, may natanaw na kami mga komunidad o mga kabahayan na mga simpleng kahoy lamang. Ni pa ang bubong. Karamihan ay may mga silong, may maliit na bakuran, at hindi nawawala sa kanila ang punong mangga o saging. Doon ay medyo napaisip din ako. Maganda naman ang lugar. Tahimik, talagang nakaka-relax. At hanggang sa bigla na lang napukaw ang atensyon ko nang biglang nagsalita si John. "Pagkarating sa amin ha, huwag niyo na lamang pansinan ang aking tiyuhin na isang matandang binatang aswang. Iwasan niyo na lamang siya." Bilin sa amin ng binata. Tumango na lamang kami ni Angela. Nagtataka ako dahil bakit kailangan na iwasan namin ang tiyuhin niya. Pero hindi ko na lamang iyon tinanong at nagpatuloy lamang sa paglalakad. At hanggang sa tansya ko, kulang-kulang 1 oras na rin ang itinagal ng aming paglalakad bago narating ang pamayanan nila. Maluwag ang lupang kinatitirika ng mga bahay. Tansya ko, nasa mahigit 10 ang mga bahay na gawa sa kahoy. Sa bandang kanan naman ay may maluwang na bukirin na may mga tanim na gulay. Sa bandang kaliwa ay parang may facepan sila at mga punong kahoy ng mangga. Iyan ang pamayanan namin. Nakatira dyan ang kapatid ng aking ina at ama, maging ang kani-kanilang pamilya. Hali kayo sa loob at nang maipakilala ko kayo sa aming angkan. Paanyaya na ni John sa amin.
Hinawakan niya ang kamay ni Angela. Ako naman ay nasa likod lamang. At nang makapasok sa loob ng bakuran, napatingin sa amin ang iilan na nasa labas. Ang ilan naman ay lumabas ng kanilang bahay para tignan kami. Pagkaramdam ko ng mga sandaling iyon ay mga balikbayan kami na inaabangan sa aming pagdating. Hanggang sa may lumapit sa amin, isang lalaki na sa tansya ko ay kaedad lamang ni tatay. Siya ang aking tsuhi na sinasabi kong matandang binata. Bulong sa amin ni John. Huminto ang lalaki. Mga 2 metro lang ang layo sa amin. Sino yung mga kasama mo dyan? Taga saan ba sila? Tanong ng lalaki sabay suyod sa amin ang tingin. Mula ulo hanggang sapatos. Napakapit sa braso ni John si Angela nang tignan siya ng tsuhi ng kasintahan. Maging ako, Sir Casper, ay may nararamdaman akong kakaiba sa lalaking iyon. Para bang may gagawin siyang masama sa amin. Katrabaho ko sila po, Tio Baron. Ito po pala si Angela, kasintahan ko. At ang lalaki na nasa aking likuran ay kanyang pinsan. Pagpapakilala ni John sa amin sa tsuhin niya. Tumango-tango lamang ang lalaki at nakangiti ng pilyo. Hanggang sa di kalayuan ay may lumapit pa sa amin ng lalaki. Kahawig ni John ang lalaki, kaya tiyak na siya ang ama ng aming kaibigan. Lumapit si John sa lalaki at lumuhod bago kinuha ang kamay ng Ginoo at nagmano. Sinabi ni John sa amin na ang ginawa niya ay tanda ng pagrespeto sa kanyang ama, lalo at ito ang pinuno ng kanilang pamayanan. Tay, sila po ay mga katrabaho ko. Nandito po sila para duluhan ang piyesta natin. Siya po si Angela, kasintahan ko, tay. At si Alex naman po, kaibigan ko at pinsan ni Angela. Pagpapakilala ni John sa amin. Lumapit ang ama niya at nagpakilalang si Manuel. Natutuwa daw siya na makilala kami. Ngayon lang nagkaroon ng kaibigan si John sa labas ng pamayanan. At pagkatapos nito, pinapasok na kami ng Ginoo sa loob ng kanilang pamamahay na nasa bungad lamang. Ang mga nasa labas ay nagsipasukan na din sa kanilang bahay dahil naroon sa utos ni Tito Manuel. Simple lamang ang bahay ni na John. Nagmano naman kami sa kanyang ina na naghahanda pala ng merienda para sa amin. Umupo kami sa selya na naroon. Naupo sa tapat namin si Tito Manuel. Si John naman ay inutusan ng kanyang ama na manghuli ng isda sa fish pan nila. Natutuwa ako at may inuuwing dalaga ang aking anak. Natutuwang sabi ni Tito Manuel. Masaya po akong makilala kayo, Tito Manuel. Magalang naman na sabi ni Angela. Tinanong ni Tito Manuel kung alam ba ng mga magulang ni Angela na aswang si John. Dito ay pinaliwanag naman ng aking pinsan na ayaw muna niyang ipaalam sa mga magulang niya at baka paghiwalayan sila. Sa tamang panahon ay sasabihin din ni Angela ang katotohanan. Humihingi ako ng pasyensya dahil kailangan niyo pang itago ang totoong pagkatao ng aking anak. Hinging paumanhin ni Tito Manuel. Sinabi naman namin na naiintindihan namin iyon. Nagpasalamat ang pinuno dahil natanggap namin si John sa kung sino siya. Mabait po kasi siya. Wala pong dahilan para hindi namin siya tanggapin dahil wala naman po siyang ginagawang masama sa amin. Paliwanag ko naman. Kita ko ang kasiyahan ni Tito Manuel dahil may naging kaibigan si John ng mga tao. Ang totoo kasi noon ay natatakot talaga siya na makihalubilo sa tao ang anak dahil baka hindi siya matanggap kapag nakita ang mga bagay na kakaiba rito. Sinabi ko sa pinuno na nakita namin ang mga kakaibang yon, subalit hindi namin siya hinusgahan kaagad. Bagkus, tinanggap namin siya ng buong puso. Hinawakan naman ni Tito Manuel ang kamay ni Angela. Huwag kayong mag-alala.
Gagawin namin ang lahat para walang masamang mangyari sa inyo rito, ni Angela. Nagtaka naman ako sa sinabing iyon ni Tito Manuel. Magtatanong na sana ako nun, Sir Casper. Kaso dumating na si John na may isang palangganita na puno ng isda. May ulam na raw kami mamaya. Nagtulungan na lang kami para linisin iyon. At habang naglilinis ng isda, sinabi ko naman kay John ang sinabi ng kanyang ama. Hindi ko rin alam, Alex pero baka ang ibig lang niyang sabihin walang masamang mangyayari sa inyo habang narito kayo sa amin. Paliwanag ni John. Hindi na lang ako nagtanong pa noon, pero malakas ang kutob ko na may malalim na rason kung bakit iyon sinabi ni Tito Manuel. Matapos naming linisin ang mga isda, niluto na namin iyon at sabay-sabay na kaming kumain. Nang matapos na kaming kumain, may naging bisita kami. Walang iba, kundi ang tiyuhin ni John na si Tito Baron. Anong kailangan mo dito, Baron? Tanong naman ni Tito Manuel. Sinabi naman ng Baron na ito na naroon siya para makipagkwentuhan sa amin. Napatingin sa amin si Tito Manuel. Tinanong niya kami kung ayos lang sa amin na makipagkwentuhan si Baron. Dahil maaga pa naman nun, pumayag na lang ako bilang pagrespeto na din. Ayos lang po sa amin, Tito Manuel. Mauna na lamang na magpahinga si Angela. Tugon ko. Ngunit sinabi ni Baron na gusto daw niyang makakwentuhan rin si Angela. Doon ay kinutuban ako ng masama. Pagkaramdam ko, may gusto ang matandang binata na ito sa aking pinsan. Napatingin ako kay Tito Manuel. Kita ko ang pagbabago ng kanyang aura. Maging si John ay ganoon din. Ano po ba ang pag-uusapan natin, Nong? Magalang kong tanong kay Tito Baron. Naupo kami ni Angela sa kahoy na upuan sa harap ni Manong Baron. Si John naman ay napaupo sa tabi ni Angela. Nagpaalam muna si Tito Manuel. May aasikasuhin daw para sa paghahanda ng piyesta bukas. Ano po bang pag-uusapan natin, Tio Baron? Magalang na tanong ni John. Ramdam ko ang inis sa kanyang boses. Pero natawa lang ang lalaki. Ayaw daw ba ni John na makipagkwentuhan kami ni Angela sa kanya? Sinabi naman ni John na bakit kailangan pa iyon. Bisita niya kami. At naroon kami para sa piyesta. Tumayo naman itong si Baron. Bastos ka ngayon dyan, ha? Naging bastos ka na simula nung umalis ka rito at makilala ang dalawang yan. Pabulyaw bigla na sabi ni Baron. Tito, hindi mo man sabihin pero halata ko na may gusto ka sa kasintahan ko. Kunting respeto naman sana. Pabulyaw rin na sagot ni John. Napatayo na rin si John nun. Napakapit sa braso ko si Angela na biglang magbago ang anyo ni Baron. Doon ay hindi talaga ako makapaniwala na masaksihan namin mismo ng harap-harapan kung paano nagbagong anyo yung Baron na iyon. So maniwala man kayo sa hindi, kalalaki kong tao, pero grabe. Parang humiwalay saglit ang kaluluwa ko sa katawan ko. Para ba akong kinukuryente at hindi ko maramdaman ang sarili ko. Basta na lang akong napako sa kinaroroonan. Paano ba naman kasi? Nagkaroon ng balahibo ang lalaki. Kitang-kita namin kung paano humaba ng biglaan ang kanyang mga kuko. Naging mabilis ang mga pangyayari. Napasigaw na lamang kami ni Angela dahil bigla na lamang hawak-hawak na ni Tito Manuel si Baron sa liig. Nakatutok ang mahaba nitong kuko sa liig ng lalaki. Subukan mong galawin ang mga bisita ni John at ang anak ko. Ako ang magkakalaban mo, Baron. Banta ni Tito Manuel sa lalaki. Itinaas ni Baron ang dalawang kamay bilang pagsuko.
Pasensya na bayaw. Naasar lang ako sa tugon ni Jan. Hindi na maulit. Sagot naman ni Baron. Dito naman binitawan ni Tito Manuel ang lalaki. Umalis ka na. Umalis ka na. Kung ano pang magawa ko sa'yo dito. Alis! Nagmamadali namang umalis si Baron. Lumapit naman ang ina ni Jan at humingi ng pasyensya sa inasal ng kapatid at sinabi na kakausapin nito bukas si Baron. Pagsabihan mo yung kapatid mo, Lisa. Hindi ko na nagugustuhan ang ugali niya. Kung hindi mo lang siya kapatid, matagal ko na yung pinatumba. Galit na sabi ng pinuno. Tumingin sa amin si Tito Manuel at humingi ng pasyensya sa inasal ni Baron. Sinabi naman ni Angela na ayos lang yon, pero umiiyak talaga ito. Sinabihan kami na magtungo na lamang sa aming silid para makapagpahinga. Nang nasa silid na kami ni Angela, sinabi ko sa aking pinsan na hindi na kami ligtas roon. Pero kuya, nakakahiya sa mga magulang ni Jan kung aalis tayo ngayon. Tapusin na lang natin tong piyesta at uuwi na rin tayo. Sagot ni Angela. Wala akong nagawa kaya pumayag na lamang ako sa sinabi niya. Totoo naman kasi, nakakahiya rin sa pamilya ni na Jan, lalo at naging mabait naman sila sa amin. Sinabihan ko na lamang siya na matulog na. Kinabukasan, pagkatapos naming kumain ng agahan, tumulong kami sa paghahanda para sa piyesta. Si Angela ay kasama ng nanay ni Jan na naghiwa ng mga gulay at karne. Kami naman ni Jan ay nagtungo sa kakahuyan para maghakot ng mga panggatong na ibinilad nila doon. Habang naglalakad kami, biglang sumagi sa isip ko ang nangyari noong gabing iyon, Sir Casper. Pasensya na kayo sa nangyari kagabi dyan. Dahil sa amin kaya nag-away si Tito Manuel at si Baron. Paghingi ko ng pasyensya sa aking kaibigan. Sinabi naman ni Jan na wala kaming dapat na ihingi ng pasyensya dahil ang tiyuhin daw niya ang may kasalanan. Tinanong ko siya kung tama ang hinala niya na may gusto si Baron sa aking pinsan. Tumango naman siya. Malakas ang kutob niya na may gusto ang kanyang tiyuhin kay Angela. Kaya po protektahan ko si Angela. Ako ang nagdala sa inyo rito. Kaya dapat lang naalagaan ko kayo. Puno ng sinseridad na sabi ni Jan. Nagpasalamat ako sa kanya. Nang marating namin ang kakahuyan, nag-umpisa na kami sa pagdali. Nang matapos, umuwi na rin kami para may maitulong pa. Pagkarating sa bahay ay abala na ang lahat sa pagluluto at pag-aayos ng bakuran. Inilapag namin ang kahoy sa tabi ng lutuan. Hinanap ni Jan si Angela na nasa loob ng bahay at tumutulong sa nanay niya sa paghugas ng gulay. Nagtungo ako sa likod bahay kung nasaan naroon si Tito Manuel at ang tito ni Jan na si Baron na hinuhugasan ng karne ng baboy. May ilan pang kambing at manok. Nakitulong na rin ako. Kahit mga aswang, hindi sila basta-basta nagiging agresibo sa karne ng hayop. Niluluto daw nila ayon pero half-cook lang. Lumapit sa akin si Tito Manuel at kinamusta kami ni Angela. Ayos naman po kami ni Angela, Tio Manuel. Maraming salamat po sa pagkumusta sa amin. Magalang kong sagot. Huwag kang mag-alala. Nakahiwalay naman ang pagkain ninyo ni Angela. Alam naman namin na hindi kayo pwedeng kumain ng luto namin. Nakangiwing sabi ni Tito Manuel. Ngumiti ako at nagpasalamat. Nagpatuloy kami sa paglilinis. Pasimple kong tinignan si Baron. Nagsalubong ang kilay ko. Dahil ang tingin niya ay nasa loob ng bahay kung saan naroon sina Jan at Angela na nagtutulungan sa paghihiwa ng gulay at ricados. Huwag kang mag-alala, Alex.
Hindi ko kayo pababayaan ng pinsan mo. Walang masamang mangyayari sa inyo. Maging ako ay duda kay Baron. Halatang may gusto siya kay Angela. Ewan ko kung anong klaseng pagkagusto. Seryosong sabi ni Tito Manuel habang nakatitig sa bayaw. Muli nagpasalamat ako at itinoon na lamang ang atensyon sa ginagawa. Hapon na nang matapos kami sa aming mga ginagawa. Sinabihan kami ni Tito Manuel na magbihis na at maghanda para sa gagawing piyesta. Naghanda na din kami ni Angela. Hindi maiwasang humanga ni Jan nang makita ang itsura ng aking pinsan. Sinuyod niya ng tingin mula ulo hanggang paa ang dalaga. "Napakaganda mo, mahal." Puno ng paghangang sabi ni Jan. Ngumiti si Angela at nagpasalamat sa kasintahan. Hinawakan ng binatang aswang ang babae at sabay-sabay kaming lumabas ng bahay. Abala ang lahat sa mga ginagawa. Naghahanda sila ng pagkain sa mahabang mesa. Iginala ko naman ang tingin ko sa bakuran. Nakita ko nga si Baron na nakatitig ulit kay Angela. Na mga sandaling iyon, Sir Casper, kinutuban talaga ako ng masama. Nang mapatingin siya sa akin, itinoon niya ang atensyon sa pag-aayos ng mga banderetas. Hindi ko talaga nagugustuhan ang titig ni Baron kay Angela. Naiinis na sabi ni Jan. Natawa ako sa itinawag niya. Wala daw dahilan para tawagin niyang tito si Baron. "Napansin mo rin pala yon?" tanong ko. Tumango si Jan. Lumapit siya sa kasintahan at hinawakan ang kamay. Tsaka may ibinulong siya sa aking pinsan. Natapos ang pagprepara para sa piyesta. Kaya tinawag ni Tito Manuel ang mga kasamaang aswang para magtipon-tipon at mag-alay ng dasal. "Jan, naiihi ako." Bulong bigla ni Angela sa lalaki. Sinabi ni Jan na sasamahan niya ito, pero sinabi ng pinsan ko na kaya na nitong mag-isa. Pinayagan naman ni Jan ang dalaga. Nasa tabi lang kasi ng handaan ang bahay nila, pero dahil masama ang kutob ko ng mga sandaling iyon, pasimple akong sumunod kay Angela. At dahil abala na sila sa pagdarasal, hindi nila napansin na umalis rin ako. Hindi naman kami obligado na sumali sa dasal dahil mga aswang lamang ang importante na naroon. Napakunot na ako nang marinig ko ang pagbukas ng pinto sa likod ng bahay. "Ano ba?" Parang igik ang narinig ko. Pumasok na ako sa loob dahil iba na ang nararamdaman ko ng mga sandaling iyon. Hanggang sa nakita ko si Baron, nabuhat na niya si Angela. "Nong, saan mo dadalhin ang pinsan ko?" sigaw ko. Sinabihan naman ako nito na huwag akong maingay. Ngunit hindi ko siya sinunod. Kaya naman kumaripa siya ng takbo at kay bilis nitong nawala. Ako naman ay dali-daling bumalik kung nasaan ang pagtitipon. "Makinig kayo, kinuha ni Baron si Angela." Pahayag ko sa mga naroon. Mabuti na lang at tapos na silang magdasal noon. Nagmamadaling nilapitan ako ni Jan at tinanong kung nasaan na si Angela. Itinuro ko lang ang likurang bahagi pero hindi ko alam kung saan sila tutungo. Inutusan naman ni Tito Miguel ang mga kasamahan na hanapin na si Baron. Ngunit ang sumunod na nangyari ang ikinagulat ko. Unti-unting nagbago ang anyo ng ilan sa mga aswang. "Ano to? Bakit naging aswang kayo?" sigaw ni Tito Miguel. Sinabi ng isa sa mga naroon na isa sa mga kamag-anak ni Baron na kailangan nilang ialay si Angela para mas lumakas sila bilang aswang. Ngunit sinabi ni Tito Manuel na hindi pwede dahil nobya siya ng anak niya. Subalit hindi na nakinig ang mga ito. Umatake sila. Kaya ang mga kamag-anak at kapartido naman ni Tito Manuel ay nagbago na rin ang anyo. Maging si Jan ay unti-unting nagbago ang anyo. "Jan, kailangan nating hanapin si Angela. Dahil baka kung ano ang gagawin ng tito mo sa pinsan ko. Lagot ako nito."
Natataranta kong sabi. Tumingin sa akin si John at tumangaw. Umalis na kami roon at hinanap na si Angela. Hinanap namin siya sa kung saan-saan. Kapag may masamang nangyari kay Angela, papatayin ko si Baron na yon. Nanggigigil na sabi ni John. Sinabi ko na magiging maayos din ang lahat. Nagpunta kami sa likod bahay. Nagkatinginan kami ni John dahil may naririnig kami na umiiyak. Nagtago kami sa gilid ng bahay. Naikuyom ko ang kamao nang marinig ko ang iyak ni Angela. Akmang susugod na si John pero pinigilan ko siya. Sinabi ko na maghanap kami ng tamang tiyempo para sumugod. Kailangan naming magplano ng maayos dahil baka may gawing hindi maganda si Baron kay Angela kung magpadalos-dalos kami. Pasensya na Alex, nag-aalala lang ako kay Angela. Paliwanag ni John. Sinabi ko naman na naiintindihan ko siya dahil ang kasintahan niya at pinsan ko ang nasa panganib. Nagplano kami. Sinabi ko na kailangan naming lituhin si Baron at ang naisip namin ay batuhin ang lalaki. Sinabi ni John na siya ang magbabato sa lalaki. Kapag pinuntahan siya ni Baron, ay ako ang lalapit kay Angela at itatakas ko siya. Pumayag ako sa plano niya. Kumuha ng bato si John. Sumilip siya at binato si Baron. Nang matamaan ang lalaki, hinanap nito kung sino ang may gawa niyon. Sino ang nambato sa akin? Lumabas ka dyan at harapin mo ko. Sigaw ng Baron. Lumabas si John sa pinagkukublihan at sinabi na siya ang may gawa niyon. Mabilis na lumapit si Baron sa aking kaibigan. Tinignan ako ni John. Nagmadali akong nagtungo sa kinaroroonan ni Angela. Nakagapo siya sa isang puno. Angela, si Alex ito. Itatakas kita. Huwag kang maingay. Sabi ko sa pinsan ko at nagmamadaling kinalas ang lubid na nakatali sa puno. Nagmulat siya ng mga mata at nagpasalamat dahil iniligtas niya ako. At nang makalas ko ang tali, nagmamadali kaming umalis roon. Nakita namin na naglalaban si John at Baron. Ipunta mo sa ligtas na lugar si Angela, Alex. Sigaw ni John habang nakikipaglaban sa lalaki. Akmang lalapitan sana kami ni Baron, pero mabilis na hinila ito ni John. Tumakbo kami ni Angela at naghanap ng ligtas na lugar. Natanaw din namin ang mga aswang na naglalaban na. Nakahandusay na ang iba sa lupa, pero nakita kong marami pa ang kasamahan ni Tito Manuel ang buhay. Kawawa naman sila, pinsan. Malungkot na sabi ni Angela. Wala tayong magagawa. Nangyari na at kailangan nating makaligtas. Sagot ko. Sinisisi ni Angela ang sarili. Kaya nangyari iyon sa angkan ni John. Sinabi ko na wala siyang kasalanan dahil hindi naman namin alam na may ganong pangyayari. Nakahanap kami ng kubo. Pumasok kami at isinara ang kahoy na pinto at maging ang bintana. Nakakita rin ako ng kutsilyo at itak. Ibinigay ko ang kutsilyo kay Angela. Kumusta na kaya si John at si Tio Manuel, Alex? Baka kung ano na nangyari sa kanila. Nag-aalalang tanong ni Angela. Sinabi ko na magiging maayos din ang lahat. Bahagi akong sumilip sa bintana. Kita ko kung paano pasilangin ang kasamahan ni Tito Manuel, ang kasamahan at kamag-anak ni Baron. Marami ang sugatan at namatay. Na mga sandaling iyon, Sir Casper, ay para bang sinisisi ko rin ang sarili ko. Pero hindi dapat ako magpadaig sa emosyon dahil buhay namin ni Angela ang nakataya. Wala kaming kasalanan dahil bisita lamang kami at walang alam sa pwedeng mangyari. Napatingin kami ni Angela sa pinto nang pabalibagyo na binuksan. Sa tingin niyo ba, matatakasan niyo ako? Sigaw ni Baron. Nasaan si John?
Sigaw naman ni Angela. Lumapit sa amin ang lalaki. Nagtungo ako sa harapan ng aking pinsan at itinutok sa kanya ang itak. Sinabi ko na huwag siyang lalapit kundi isaksak ko ang itak sa kanya. Tinawanan lamang niya ako. Nang malapit na sa amin si Baron, sabay namang pumasok si John at mabilis na isinaksak ang hawak na matulis na itak sa lalaki. Kaagad na bumulwak ang masaganang dugo sa bibig ni Baron. "Saktan mo na ang lahat. Huwag lang ang aking kaibigan at kasintahan." Galit na sigaw ni John. Bumagsak sa lupa si Baron habang mulat ang mga mata. Pagsisihan mo ang ginawa mong to sa akin, John. Nahihirapang sigaw ni Baron. Ipinikit na lang ang mga mata nito. Tanda na napatay na siya. Wala na siya. Patawad dito. Wika ni John, sabay na paiyak. Lumapit si Angela kay John at niyakap ito. Umiiyak ang aking pinsan. Humihingi siya ng tawad dahil kung hindi kami sumama, baka hindi ganon ang mangyari sa kanilang angkan. Sinabi naman ni John na wala kaming kasalanan. Biktima lamang kami ng pagiging sakim ng kanyang tiyuhin. Noon pa man ay may ugali ng ganoon si Baron. Lumabas na kami ng kubo. Napatingin kami sa unahan. Papalapit na sa aming kinaroroonan sina Tito Manuel, kasama ang kanyang mga kasamahan at kamag-anak. Humihingi ako ng tawad sa ginawa ni Baron sa inyo. Hindi maganda ang pagpunta ninyo rito at maging ang piyesta ay naudlot dahil sa kanyang ginawa. Paghingi ng paumanhin ni Tito Manuel. Sinabi ko naman na walang may gusto sa nangyari. Ang mahalaga ay ayos ng lahat. May mga nasugatan daw silang kasamahan, pero ginagamot na ng manggagamot na aswang. Gusto nyo pa bang ituloy ang kasiyahan? Sigaw ni Tito Manuel. Sumang-ayon ang lahat. Sayang daw kasi ang inihandang pagkain. Bago magsimula, inasikaso muna nila ang mga labi ng namatay na aswang. Inilibing sa di kalayuan sa face pan. Nag-aalay kami ng dasal para sa matahimik ang kanilang kaluluwa at mapatawad sila sa ginawang kasalanan. Nang gabing iyon ay natuloy ang piyesta at nagkasiyahan kami sa kabila ng hindi magandang nangyari. Ituloy natin ang piyesta! Sigaw ni Tito Manuel. Palakpakan ng mga naroon. Ang piyesta nila ay bilang pagdiriwang sa kaarawan ng kanilang kinikilalang Diyos. Kaya kahit may hindi magandang nangyari, itutuloy pa rin nila yon bilang tanda ng pagrespeto sa itinuturing nilang manlilikha. Naging maayos na naisagawa ang piyesta. Nabusog kaming lahat at naging masaya. Kinalimutan namin ang mga nangyari. Nang matapos ang pagdiriwang, nagtungo sa harap si Manuel. Ang nangyaring ito ay tanda lamang ng bagong simula. Magsisimula ulit tayo ng maayos na samahan at walang inggitan. Sabay-sabay na sumang-ayon ang mga naroon. Lumapit ang pinuno sa kanyang asawa at nagpasalamat na siya ang kinampihan imbis na ang angkan nito. Sinabi naman ng ina ni John na pumapanig lamang siya sa tama. Nagpasya na kaming matulog na dahil 10 oras na ng gabi. Bukas ay uuwi na kami sa amin. Kinabukasan matapos naming kumain ay nagbihis na kami ni Angela kasama si John dahil babalik na kami sa lungsod. Maraming salamat po sa magiliw na pagtanggap at pag-asikaso sa amin, tito, tita. Hindi po namin kayo makakalimutan. Magalang na sabi ni Angela at yumukod sa mga aswang na nasa labas at hinihintay ang aming pag-alis. Sinabihan kami na mag-iingat sa aming paglalakbay. Nagpaalam na kami at naglakad paalis ng baryo.
Habang naglalakad, naiyak si Angela nang maalala ang mga nangyari. Niyakap siya ni John at sinabi na magiging maayos din ang lahat. Bumalik kami sa trabaho at naging maayos din ang lahat. Lumipas sa mga buwan. Nagpaalam si John na babalik sa kanila. Gusto kong sumama dyan, sabi ni Angela. Kaya naman muling pinaalam ni John sa mga magulang ni Angela na sasama ang kanilang anak. Pumayag naman ang mga ito. Bago sila umalis ng araw na yon, kinausap ko si Angela kung kailan niya sasabihin sa mga magulang ang totoong pagkatao ni John. Gusto naman ni John na sabihin ang totoong pagkatao sa mga magulang ng kasintahan. Kaso, si Angela lang ang pumipigil. Ipapaalam ko sa tamang panahon, insan, sagot ni Angela. Iginalang ko na lamang ang desisyon niyang iyon. Lumipas sa mga araw at linggo, pero hindi pa rin umuwi si Angela. Maging ang kanyang mga magulang ay nag-aalala na rin. Kaya naman nagtungo ako sa lugar ni na John kasama si Tia at Tio para malaman nila ang kalagayan ni Angela. Alam kong mali ang pangunahan ang desisyon ng aking pinsan, pero kailangan ko iyong gawin para sa kanyang mga magulang na labis ang pag-aalala sa kanya. Nang makarating kami, nagtaka si Tito. Bakit ganito ang lugar? Parang liblib naman masyado. Nagtatakang tanong niya. Sana to. Huwag kayong magalit sa kung ano man ang makikita ninyo, sagot ko. Nagtataka man si Tito pero hindi na nagtanong pa. Nang makarating kami mismo sa komunidad ni na John, nagsilabasa ng mga aswang at yumukod sa amin nang makita ako. Tanda raw ng magiliw na pagtanggap sa amin. Pinapasok naman kami ni Tito Manuel at natutuwa siya dahil bumisita ako. Ipinakilala ko si Tita at Tito bilang mga magulang ni Angela. Nasaan ang aming anak? Nag-aalala na kami sa kanya dahil hindi na siya umuuwi. Nag-aalalang tanong ni Tia. Huminga ng malalim si Tito Manuel. Sinamahan kami ng pinuno sa tinitirang bahay ni na Angela at John. Gulat na gulat ang aking pinsan nang malaman niya na naroon kami. Niyakap siya ni Tita. Tinanong si Angela kung kailan siya uuwi. Patawad, Nay, pero wala na po akong balak na umuwi. Gusto ko nang tumira rito kasama si John at may balak na kaming magpakasal. Sa susunod na buwan na sana kami uuwi para makapagpaalam sa inyo, kaso nandito na kayo. Malungkot na sabi ni Angela. Humingi ako ng pasyensya sa aking pinsan dahil sinamahan ko sila Tito at Tita ko roon. Pero ayos lang daw iyon at naiintindihan niya. May mahalagang sasabihin si Angela sa kanyang mga magulang, kaya tinawag ko si Tito Manuel. Lumabas muna ako para hayaan silang mag-usap-usap sa loob ng bahay na iyon. Umiiyak si Tita nang makalabas ng bahay. Hindi daw niya akalain na aswang ang mga kasama namin, lalo na ang mapapangasawa ni Angela. Patawad, Tita, kung hindi ko kaagad sinabi sa inyo. Gusto ko kasing si Angela mismo ang magsasabi sa inyo nun. Paliwanag ko na di maiwasang malungkot. Mabuti ka mo ay naiintindahan din ni Tita. Lumabas ng bahay si Angela kasama si Tito. Muli, humingi siya ng tawad sa kanyang mga magulang sa paglilihim sa pagkatao ni John. Pero buo na ang desisyon niya na pakasalan si John. Sinabi naman ni Tito na wala siyang magagawa kung yun ang desisyon ng aking pinsan. Mahal na mahal ko kayo. Sana narito kayo sa kasal namin ni John, Nay, Tay, lalo ka na Alex, sabi ni Angela. Tumango na lamang ako. Nangako naman si Tito at Tita na babalik roon para sa pag-iisang dibdib ng dalawa. Hanggang sa pagsapit ng hapon, nagpaalam na kami sa mga naroon.
Nalulungkot man ako dahil hindi na namin makakasama si Angela sa mga susunod na araw, buwan at taon. Pero kailangan naming tanggapin dahil yun ang desisyon niya. Magiging maayos lang din ang lahat, tita. Darating din ang panahon na maiintindihan niyo. Pagpapagaan ko ng loob kay tita habang pauwi kami. Lumipas sa mga linggo at buwan, muling bumalik kami roon para dumalo sa kasal ni na Angela at Jan. Napagalaman namin na isang buwan ng buntis ang aking pinsan. Napagdesisyon na nila na umalis na roon dahil may mga taga-ibang baryo na nakakaalam na may nakatirang aswang roon. Baka daw pag-interesan sila. Kasi nitong mga panahong ito ay uso talaga ang aswang sa amin. At maraming galit sa kanila kahit wala naman silang ginagawang masama. Kaya naman nung malaman nila na may bangka o parang barko, ay isinakay sila doon. At halos lahat ng pamilya ay pumunta sila. Ang ruta nila ay pa Luzon. Hindi ko nasasabihin kung saan, basta sa bandang Luzon. Maaring yung iba ay nasa Maynila na. Pero maniwala kayo, hindi ko nababanggitin ang pinakalugar kung saan sila unang dumaong. Kasi hanggang ngayon, sikat pa rin ang lugar na iyon. Ikaw nang bahalang mag-ingat kay Angela, ha, Jan? Sa iyo na namin siya ipagkakatiwala. Habilin ko kay Jan. Nangako naman si Jan na aalagaan at poprotektahan si Angela. Simula noon, wala na akong naging balita kay Angela. At yun nga, hanggang dito na lamang ang aking karanasan. Sa buhay, may kanya-kanya tayong tinatahak na landas. Kailangan lang nating tanggapin na hindi habang panahon ay magkakasama kayo. Maging masaya tayo at respeto ang desisyon ng bawat isa. Dahil ang buhay, hindi man gaanong kagaan o gaanong kabigat. Basta ang importante, dapat may oras ka para maging masaya. Maraming salamat, Sir Casper. Kung isa man sa aking karanasan ay mailagay ninyo sa inyong channel. More power sa channel mo at God bless. At sana lahat ng nakikinig ngayon ay palaging masaya at kumakain pa rin ng pandesal.